po, ako nga pala yung mga ka-isla. Well, mga ka-isla, may i-share ako sa inyo. Isang hanap buhay dito sa isla ng Maomawan na pinagkakakitaan namin. Kaya, halina't panoorin nyo. Mga floating. Tugnaw ba yun eh? Wait lang. Tatanggalin na namin dito banda. Gibidyohan man gani. Illegal fishing. Saan ibutang oy mangharbis oy. Ha? Mabasa yan eh, wabay tarong kuan. Way tarong tawag na ni ng sudlanan. Yan na mga ka-isla. Gihikot na nila. Ako sa ibutang yay. Kay mabasa. Halina't magsaya. Butang sa na tong cellphone. Magbong niya. Wala tayo kapalit. Tayo na. Yan gagawin namin. Yung mga itinali sa floating ay kukunin namin kasi haharvest.
Tapos na kaming mag-harvest. Kaya kukunin namin yan dito. Pero habang sila nag-harvest, kukunin pa rin namin. Nagpahinga